Love, nagkaon na ka, wala pa? Wala pa. Kita ka ni Bongbong, ako ni Pokpok akong itong kaon. Kaon dito, love. Seryoso ba ko? Love? Oh, ipokpok ka ni akong karon yun. Ayaw lagi love. Basta di ka mo kaon, ipokpok yun ko nito. Ayaw lagi love. Tarin mo yung edit. Tight. Latkano. Hello, lagi ka? Oh, ano naman? Ano mga diri ka tambay? Bawal? Sa mga lan? Kim. Pag tinanong ko anong masarap ng food sa Philippines, anong sinasabi mo? I always say halo halo. Oh! Also because they're like, what is in halo halo? And when you explain, they're like, corn with purple ice cream. Ano yung purple ice cream? Ube. Refrigerator. Refrigerator. Refrigerador. Frigorifero. Kühlschrank. Ludoska. Tao, kinikilig mo? Nasaan ang utak mo? Wala namang ibang lalaki dyan? Matagal na nga lang kayo bago naging Wala na kayo! Hindi na kami naghihiwalay, nakakaintindi ka ba? ikaw ang intindi. Ikaw hindi nakakaintindi! Trust? Wow! Big word! Sige nga, Mr. Montenegro. Interesado ako marinig kung anong sasabihin mo. Let's talk about trust. Scoot, di ba ako ka mo order diri? Nawi, Nescafe? Nescafe! Kape ba? Nescafe? Kape ba? That! Ha? Di ba ka ba mo pronounce? Sunday? Naskapim ko na. Hindi ako natatakot. Hindi ako kinakabahan. Oh my gosh, you guys are twins! We're actually not twins, we're sisters. But you guys literally talk at the exact same time. What? No, we don't. And you have the same moves. What? That's so crazy. I'm really confused right now. Why? To my field. Field pala yung nasagot niya. Next na. According to my? To my field. Kasi marami pa siyang parte-arte. Mga field. Oh, according to my field, this is, pag sabi niyang this is Thank you. Next. Okay, next. So, kailangan isang tanong, isang sagot ka. Okay. So, ang sagot ko, vulcanizing shop. All the time I turn around, let's get around. Always looking at me up and down, looking at me. I ain't turn around. Ay, excuse me ho. Meron ho kayong gamot sa mahinang pandinig? Meron po. Wala. Sige, thank you. Kung kaya sa uban, ipabuhat nila. Ipabuhat nila. Kaya gikapoy na ko. Kakayanin mo bang makipagpalitan ng asawa? Asawa mo, asawa ko. Palit tayo. Joke lang. Another day has gone. I'm Kim Kardashian West. I'm a mother, millionaire, law student, and billionaire. Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo. Tumigil Ay, tumigil na. Oh, yeah, this is the type of problem. ikaw di nasad. Okay, so this is the type of problem. lamas, igawas ang pusit. Katong giwa na nakuha na sa rep, akong giwa na lamas. Ako sa Bombay. Okay. Sige. Yung binabagayan talaga tong filter na to, advanced filter na to. Tignan nyo, pag malapad ang noo, tignan nyo, Oh, ano to, Barbie? Natik 15 pesos. Ayusin nyo naman. Consider nyo naman kami. Diba? Hello. What's your name, sir? Dragon. Pardon? Dragon. Dragon? Dragon? Oh, but
Hello, Dragon. I'm T-Rex. Karon mag-loan ta. Ugma mag-loan gihapon ta. Sunod ugma mag-loan gihapon ta. Hantod sa hantod mag-loan gihapon ta. Hantod sa hantod mag-loan gihapon ta. Hantod sa napay bangko mag-loan gihapon ta. Mawala tong life. Hey guys, drinking and prayer now. Drunk. Day extra kasi ano, ito. Ayoko na pagbuot, B. My life, my rules. Ano siya tagay, ha? Ang silin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. si Celine! Ay, nag-VVO lang po ako. Be Celine! Hindi nga po ako si Celine. Wala pong Celine dito. Wala. Nandito siya! Dahil nandito siya! Class, basahin niyo yung instructions bago sumagot. No erasures. Sir Kier, kung kuhaan ka ni Big Brother sa PBB ba, masugot ka? Di ko eh! Ano pa siya magkuha sa kuha nga? Naka-loan ako. So saan naman yung loan ako? Kung masugot ko, bayad siya. Kung saan na yung mga module diri, o kisa may mo print ano din eh. Sa una bitang ang gusto taan ng PBB, o dyan tagi pasulog. Karoon pa dyan nga, naka-loan ako. Basta dili na ko na si kuya ha. Do not get my yellow pads. These are mine. Okay, thank you very much. My pen, sige, I can share. I can, eto. Here, oh. Ito po. Meron kami niya. Yes, ito. I'll show them. I'm willing to share this, but don't get this. Clear? Okay. Tumigil ka. Ang kamay mo baka kung saan mapunta. Bakit ayaw mo ba sa akin? Hindi ako sanay sa babae. Ba't ba ako nagsalita ng ganun? No, ito na lang. Kasi I've been waiting for a sorry. A personal sorry. Mommy! Ang sisudan. Sa dinas ranak. Ano naman? No! Steak akong gusto. Unsa naman ako may day. Ay kung giga ipatrik ha. Kamukha na ni nag-impake na ko sa imong mga sanina. Nahipos na to imong kwarto dito ay nagkatog dito. Layas na lang. Ha? Sika na lang. Malawag eh. Kring! Naitawag Jennifer to baga ko nung hula. Tawag bang ka? Oh, gisapot pa ka, love. Dapat ug masuko ko chirimi mo kung lambingon. Kring! Na lang po itawag Jennifer to baga na. Food panda na. Like nanawag. Hello? Oh, hello, ma'am. Nai-order food panda, ma'am. Milk tea Wala o fries. order kuya. Gipadani ni Jeremy, ma'am. Ay! Oh. Sige, magawas ako kuya. Hoy! Ba't sa man yung mag-ibang na? I love you. Ikaw, Jeremy, ha? Kaya bawal yung kaasa ko, di mag-gitikon. LOL! Pero umiyak ka. Uy, ba't nagdadrama ka dyan mag-isa? Bakit kailangan ba may group? Alam na alam kong mahirap ang pinagdadaanan mo ngayon. Pero, bakit kasi dyan ka dumaan? Mahirap ka tuloy. Be with someone na hindi lang saya at kilig ang habol sa relasyon niyo. Be with someone na masustay at lalaban kahit magkalabuan pa kayo. Huwag kang kikilos! Ano magkikilos? Ano, hindi ako magsasalita? Hindi ako kurap? Hindi ako hihinga? Pwede? Sige, ibigay mo sa akin lahat na mamahalin mong gamit. Eh talagang kailangan sabihin mamahalin. Bakit tingin mo mumurahin yung mga gamit ko dito? Ha? Hindi ka lang magnanakaw, mata pobre ka pa. Inamata mo ako. Hello? 911? Yes? Oo, tumataas ako yung tubig dito sa amin. Ang lakas ng ulan, magpaparescue sana ako. Ongoing na po yung rescue. Inuuna lang po namin yung mga religious. Religious ako. Well, sige, fill in the blanks. The Father, the Son, and the... Holy Spirit? Holy Spirit ko! Ayan. For God so loved the world that He gave His only... Son! Very good. Ayan. Sino ang nanay ni Jesus? Sino? Mama Mary? Correct! For the last test, kumanta ka na isang church song. Isa lang. Isa lang. Sinong sawa? Sinong galit?
Sumigaw ngayong gabi, hallelujah. Hindi. Order ako ng blueberry. Blueberry ang nasa sabi ko. Anong ano? Blueberry. Blueberry. Oo, pero, oh my God. Pero dahil yun ang effort mo para maging social. Social. Blueberry. So na parang na, my God, dito pwede nagkamali ako. Tapos natingnan ng mga tao. Sumunod naman yung kaibigan ko, bulakan sabi niya, ako naman chess cake.